Good morning mga boss, mga master. So ayan, meron tayo naman ditong case. Hyundai Tucson. Ah, engine crank but won't start. Yun ba yun? Engine crank but won't start. Ayan. So ayan, i-ano natin, confirm natin ang concern ng customer. Bago tayo mag-scan. So ayan, napapansin natin na walang emo sa inyong ano niya, pero may check engine, then start. Yan, may start siya, yun, namamatay. So yan, ulit, yan, yun, patay na naman. So ngayon, babasahan natin ang ano natin, scanner. LM auto scan, ECM, yun, 18, sensor reference voltage circuit low, sensor reference voltage circuit low, tira control mode read only memory ROM error, limp home force down, general fields, sensor, so madami-dami, 18 code. Meron din sa airbag, tunnel port, sa emo wala, sa emo pero walang indicator ng immobilizer. Mamaya tingnan natin yan, tapusin lang natin to. Check muna tayo ng electrical nya. Sa build maluwag. So ayan, wala, mayroon siyang 18 o 18 na code sa ECM, 4 sa SRS for internal failure. Ngayon tingnan natin kung merong yun, delay magano yung check engine, then walang immobilizer indicator. So ayan, so mga boss, update na lang after ng troubleshooting.